Hello guys, I'm Nene. Ngayon ang pag-uusapan natin ay saan makikita ang account number at referral code ng Gcash natin. So, punta muna tayo kay Gcash. I-open lang natin. Then, punta tayo sa profile. So, yung account number natin is yung number po natin na ni-register kay Gcash. Yung po yung number ng Globe or SIM card number ng SIM nyo. So, punta tayo kay Refferal. So, dito nyo makikita yung si referral code. So, bali i-share nyo lang siya sa Messenger, SMS, or share QR, or i-share nyo lang siya sa Facebook or copy link. So, bibigyan ko naman kayo ng sample ng ito po yung sample, yan. Yung Gcash app. Yun lamang po sa ngayon. See you on my next videos. Bye-bye. Please subscribe. Thank you so much.